Mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kaaswang at sa ating butihing narrator na si Sir Caspar. Bago ko po simulang ibahagi ang aking karanasan, nais ko po munang magpakilala sa inyo. Ako nga po pala si Victor ng Mindoro. Ngunit kasalukuyang naninirahan dito sa lalawigan ng Negros Oriental. Sa ngayon po mga kaaswang, ay nagtatrabaho ako dito sa isa sa mga establishmentong hindi ko nalang babanggitin. Dahil hindi naman dito magaganap ang kwentong aking ibabahagi sa inyo, kundi sa lugar kung saan ako ipinanganak at lumaki. Nangyari ito dekada 80 at sa pagkakaalala ko ay nasa edad 21 ako. Nga pala, itong mga panahong ito ay kasalukuyang sumasama ako sa aking mga kaibigan na dumalo ng isang piyestahan na magaganap sa isang liblib na baryo. Bale itong mga panahong ito ay inanyayahan ako ng mga kaibigan kong sina Reggie at Jason na pumunta sa isang liblib na baryo. Dahil sa piyesta umano at inanyayahan sila ng kanilang mga katrabahong pumunta sa bahay nito, kung saan iyon nakatira sa liblib na baryo at malayo sa kabihasnan. Kaunting paliwanag ko lang po sa lugar ng katrabaho ng kaibigan ko. Ang bahay pong pinuntahan namin ay malapit na iyon sa palayan. May madadaanan kang mga niyugan at maisan bago mo iyon marating. Mabibilang mo lang rin ang mga bahay na naroroon at pawang may kalayuan pa iyon. Nung sumapit na nga ang araw ng aming usapan at magdadapit hapon na, kaagad na akong nagbihis. Gawa ng maya-maya lang ay darating na ang mga kaibigan ko at tutungo na kami papunta sa karatig na iyon. Teka, mukhang base na base ka anak ha. Saan ang punta mo? Usisang tanong ng aking ina nang madatnan ako nitong nananalamin. Pupunta lang kami sandali ng mga kaibigan ko sa piyesta, Nay. Tugon ko sa kanya. Saan namang piyestahan iyang pupuntahan niyo ng mga kaibigan mo? Tanong niyang muli sa akin. Sandali ko munang itinigil ang paglalagay ng pamada sa buhok at humarap sa aking ina at sinabi ko sa kanya kung saan kami pupunta. Napansin kong sandaling napapaisip ang aking ina. Tapos ay sinabi nitong, hindi ba at delikado ang lugar na iyon anak? Alam mo naman ang mga nababalitaang hindi magandang nangyayari ng mga taong nagpupunta sa lugar na iyon, hindi ba? Si nanay talaga. Hindi naman po totoo yan. Haka-haka lang ng mga tao yung mga balitang nasasagap mo, Nay. Ani ko pa sa aking ina at nagtatawa ako. Sa totoo lang po kasi, ayon sa mga kumakalat na balita sa baryo namin, ay maraming manlalason at aswang sa baryo na iyon, kung saan gaganapin ang kapiestahang pupuntahan namin. Kaya naman pinangingilagan ang baryong iyon ng mga taong naninirahan sa baryo namin at sa iba pang mga karatig na iyon. Ngunit kahit ganoon pa man ay batid kong hindi naman totoo ang mga haka-hakang balitang nasasagap namin. Dahil wala namang nagpapatunay na may nabiktima ng lason o pagkaaswang sa baryo na iyon. Kaya't hindi talaga ako naniniwalang totoo ang mga iyon mga kaaswang. Narinig kong nagsabi na lamang ang aking inang, mag-iingat na lamang raw ako sa pupuntahan at huwag masyadong magkakakain. Dahil baka mamaya ay may kung anong hindi maganda ang inilalagay sa pagkain. Sige po, Nay. Huwag po kayong mag-alala at mag-iingat po ako sa pupuntahan namin. Muling wika ko sa aking ina upang hindi siya mag-alala. Matapos kong mag-ayos ay nagpaalam na ako sa kanya at inabangan ko na lamang sa kalsada ang mga kaibigan ko. Baka kasi kapag magtagal pa ako sa bahay ay
magbago na naman ang isip ng aking ina't pipigilan niya na akong umalis. Hindi naman nagtagal ay natanaw ko na ang mga kaibigan kong naglalakad papalapit sa akin. Nang tuluyan na silang makalapit ay sabay-sabay na kaming naglakad papunta sa piyestahan. Habang naglalakad na nga kami ay may napansin akong lalaking hindi naman katandaan. At sa tansya ko ay nasa 50 mahigit lang iyon. Nakatayo lang ito sa gilid ng daan ng hindi kalayuan sa amin. At matamang nakatitig lang nang hindi inaalis ang mga tingin. Kahit nakailang minuto na kami sa paglalakad papalapit dito, ay nakatitig lang talaga sa amin ang lalaki. Baliw bang lalaking iyon? Bakit ganoon na lamang siya makatingin sa amin? Wala naman kaming ginagawang kasalanan. Sambit ko pa sa aking isipan. Ay tol, alam mo bang ang sabi sa akin ng kakilala kong taga roon? May magandang dalaga raw sa bahay na pupuntahan natin. Wika pa sa akin ni Reggie. Talaga, magandang balita yan. Alam mo namang isa yan sa mga gusto ko. Kaya sumasama ako sa inyo palagi kapag nagpupunta kayo sa ibang lugar eh. Natatawa ko pang tugon. Dahil sa katatanong at panay ang kwento sa akin ng mga kaibigan ko, ay nawala sa pansin ko ang lalaki. Hanggang sa ilang hakbang na lang ay tuluyan na kaming makalapit dito. Maya-maya pa ay nakita kong matalim na nakatitig sa amin ang lalaki. At napapansin ko ring napakapayat nito at humpak ang pisngi. At para bang mapagkakamalan mong itong may sakit na tuberculosis na pulobe. Nakalanghap rin kasi ako ng kakaibang amoy at napakabaho niyon. Nakakasulasok sa ilong at parang amoy kanal na hinalukay o amoy embornal. Ano yung amoy na yon? Ang baho naman. Sambit ni Jason. Narinig ko namang sinabi ni Reggie na baka may tinapong patay na hayop sa gilid ng daanan. Dapat hindi sila nagtatapon ng patay ng hayop dito sa gilid ng daanan eh. Alam naman nilang umaalingaso ang amoy. Reklamong wika pa ni Jason at napapatakip pa sa ilong. Oo nga eh. Dapat nilibing na lang nila ang bangkay ng hayop para hindi na mamaho dito. Sigundang saad pa ni Reggie. Hindi na lamang ako kumibupat, sinugundahan na ang sinasabi ng mga kaibigan ko. Dahil nakita ko sa mga gilid ng mga mata ko na masama at matalim na ang pagkatitig sa amin ng lalaki. Nakatayo lang rin iyon kung saan siya nakapwesto kanina at tanging nakasunod lamang ang mga mata niyang nakatitig sa amin habang papadaan na kami. Hanggang sa noong matapat na ako sa lalaki ay bigla na lamang niyang tinapik ang balikat ko nang walang pasabi. Nagulat ako sa ginawa ng lalaki. Subalit noong tignan ko siya ay malaki na ang pagkakangisi. Kaya naman napagkamalan ko na lamang itong baliw. Maging si Jason ay tinapik rin ito ng 3 beses. At malaki rin ang pagkakangisi na animoy ng aasar. Ano bang problema mong baliw ka at bigla-bigla mo na lamang tinapik ako? At ang kaibigan ko ha? Pabulyaw na tanong ni Jason at akmang kukulyuhan na sana ang lalaki. Mabuti na lamang at naawat namin siya kaagad bago pa man malapitan ang lalaki. Tol, huwag mo nang patulan. Alam mo namang baliw ang lalaking yan. Pagkakaaksayan mo pa ng oras. Saway ko sa kanya. Nakakaasar eh. Dadaan lang tayo dito tapos mangtitrip ng ganyan. Bigla-bigla kang tatakpikin sa balikat. Akala mo naman ang linis-linis ng kamay. Wika niya pa. Tara na, bilisan na natin ang paglalakad. Baka maabutan pa tayo ng dilim sa daanan. Huwag mo nang pag-aksayan ng oras ang baliw na yan, Jason. Pag-aayang wika ni Reggie. At nagpatiuna na nga siya nagmadaling maglakad. Bago pa man kami tuluyang magpatuloy sa paglalakad ni Jason, ay narinig ko pa siyang pinagbantaan ng lalaki na kung makikita niya pa ito pagdaan namin pa uwi,
ay malilintikan na umano ito sa kanya. Takting lalaking iyon, kaasar, panira ng araw. Kinabahan tuloy ako kanina nung tapikin ng baliw na iyon ang balikat ko. Bulalas pang wika ni Jason. Maging ako man ay kinabahan rin dahil sa dayo lang kami sa baryong iyon at wala pang gaanong kabahayan. Tapos bigla-biglang may masamang tumititig sa amin ng masama. Tapos walang pasabing tinapik kami na akala mo'y kakilala. At nakakakilabot pa ang pagkakangisi niyon. Sino ba naman ang hindi kakabahan kung ganoon ang magiging sitwasyon? Ilang minuto pa ang lumipas habang naglalakad na kami papunta sa bahay ng kakilala ni Jason at Reggie, ay nakaramdam ako ng pamimigat at ngalay ng balikat. Yun bang parang kakagaling ko lang sa pagbubuhat ng sako-sakong bigas sa balikat? Ganoon kangalay ang balikat ko. Sa pagpapatuloy naming maglakad ay panaka-naka kong pinisil-pisil ang balikat ko upang maibsan ang ngalay na nararamdaman. Hindi naman nagtagal ay nakarating na kami sa bahay ng kakilala ng mga kaibigan ko. Agad naman kaming pinapasok sa loob ng bahay nang nagpakilalang Binok, ang katrabaho ng mga kaibigan ko. Bakit ngayon lang kayo? Kanina ko pa kayo hinihintay. Kala ko tuloy hindi na kayo darating. Nakangiting tanong ni Binok. Pasyensya na par, natagalan kami ng dating. Paghingi ng paumanhin ni Reggie. Ay sus, ayos lang iyon. Ang mahalaga ay narito na kayo. Makakapag-umpisa na tayo ng inuman. Pero bago tayo mag-inuman ay kumain muna kayo. Aniya pa. Matapos maihain ng ina ni Binok ang pagkain sa lamesa, ay kaagad na kaming kumain. Habang kumakain kami ay naroroon din si Binok at nakikipagkwentuhan sa amin. Makalipas lamang ang ilang sandali ay natapos na kaming kumain. Tapos ay pumesto na kami sa gilid ng bahay. Nag-inuman na. Habang lumilipas ang mga oras at sumapit na ang gabi ay kapwa lasing na kami. Hindi pa rin naalis ang ngalay na nararamdaman ko. At sa mga sandaling iyon ay parang sumasama na ang pakiramdam ko. Kahit na anong pilit kong huwag pansinin ang nararamdaman ko ay parabang mas lalong lumalala iyon. Nga pala, nakapwesto kami malapit kami sa pilapil ng palayan at sa di kalayuan ay may mga pananim na sagingan. Nang mga oras na iyon ay tanging sulo at liwanag ng buwan lamang ang nagsisilbing liwanag sa kinapapestuhan namin. Naging masaya naman ang pag-iinuman namin. Kahit na masama ang pakiramdam ko subalit lingid sa aking kaalamang maging ang kaibigan kong si Jason ay masama na rin pala ang pakiramdam. Pinipilit lang rin pala nitong itago ang samang nararamdaman nang sa ganon ay hindi umano kami mag-aalala. Hanggang sa maya-maya pa ay bigla akong nakaramdam ng kakaibang presensya sa paligid. Yun bang parang may ibang tao ang nagmamasid sa amin mula sa sagingan. Kaya lang ay sa tuwing inililibot ko ang aking paningin, ay wala naman akong nakikitang tao. Bagkus ay isang malaking aso na kulay itim, ang nakikita kong nakaupo sa di kalayuan at nagmamasid sa amin. Naririnig ko ang pagsinghap ng hininga nito habang nananatiling nakaupo lamang at nagmamasid. Hanggang sa maya-maya pa ay nakaramdam ako nang biglang nag-iba ang klima ng simoy ng hangin. Bigla itong umalinsangan at nakakaamoy na rin ako ng kakaibang mabaho. At tulad nung naamoy ko kanina noong papunta pa lamang kami, ay ganoon na ganoon rin ang nalalanghap ko. Tol, ang baho mo naman. Anong klaseng pabango ba ang ginagamit mo? Pabiro pang tanong sa akin ni Binok at nagkatawanan pa kami. Nagulat naman ako nang biglang sumabat sa usapan ng ama ni Binok na hindi namin napansing naroroon na pala ito sa pwesto namin at nagsabing, magsipasok na muna kayo sa loob at mukhang may kakaiba tayong bisita ngayong gabi. Ano po? Bulalas kong tanong dahil hindi ko masyadong maintindihan
ang sinasabi ng ama ni Binok. Hindi ko maintindihan kung anong tinutukoy niyang kakaibang bisita. Huwag nang maraming tanong. Dalian niyo na't magsipasok na kayo. Sigunta pa ng wika ng katabi nitong matandang lalaki. Ngunit bago pa man makapagsalita si Binok ay sandali kaming naistatwa ng aking mga kaibigan sa kinauupuan at hindi makagalaw. Sa kadahilan ng lahat ng atensyon namin ay natuon sa isang lalaking nanlilimahid ng langis at umaalingasaw na ang aming nakita sa kinaroroonan kanina ng aso. Napasingha pa ako ng masamyo ko ang napakabaho nitong amoy na sa tingin ko ay dahil iyon sa langis na pinapahid nito. Amoy malansang dugo iyon na amoy pinaghalong nabubulok na basura at patay na hayop. Nakadapa ang lalaki sa lupa habang itinutukod nito ang mga baraso at dahan-dahang gumagapang papalapit sa amin na para bang asong naghahunting ng pagkain. Nang malapit na iyon sa kinaroroonan namin ay naririnig ko na ang bawat paghinga nito na tila naghahabol at para bang may halak o plema pa sa dibdib. Kilos na! Magsipasok na kayo sa loob ng bahay at aswang ang nilalang na yan. Rinig kong sigaw ng matanda. Hindi ko alam kung tatakbo ba ako o hindi at halos panawan na ako ng ulirat at kulang na lang ay maihina sa suot na salawal nang tuluyan ko ng masilayan ang buong kaanyuan ng aswang. Dahil isipin nyo na lamang po kung gaano kapangit ang pagmumuka ng nilalang na iyon. Pulang-pula ang mga matang dilat na dilat. Kulubot ang mukha at marami ang mga mahahabang ngipin na nakausli sa bunganga. Parang pinaghalong mukha ng kambing at aso ang itsura ng aswang. At tumutulo pa ang mga malalapot na laway nito sa lupa. At tila ba hindi maputol-putol iyon. Mahahaba din ang mga matutulis nitong kuko na bumabaon sa lupa. Isang malakas na tapik ang ginawa sa akin ng matandang kasama ng ama ni Binok. Kaya't para bang bigla akong natauhan. At walang sabi-sabing mabilis nang tumakbo papasok sa loob ng bahay. Dahil ako na lang pala ang hindi pa nakaalis sa akin na pupustuhan ko. Ang ibang mga kasamahan ko pala ay nagsipulasan na pala ng takbo. Noong makapasok na ako ay hinampas ko pa ang mga kaibigan ko. Dahil iniwan nila ako. Ngunit nagwika si Reggie na ang akala umano nila ay nakasunod na ako sa kanila. Dahil kanina, bago pa man sila tumakbo ay hinatak na raw nila ako pasunod. At marahil dahil sa takot na nararamdaman ay hindi na nila ako napansing hindi pala nakasunod sa kanila. Kaagad naman akong binigyan ng tubig ng ina ni Binok at pinainom upang kumalma umano ako at makahinga ng maluwag. Matapos kong ang gawin iyon ay tsaka pa lamang kumalma ang aking sarili. At doon nga ay bigla kong naalala ang lalaking kaninang tanghali at ang lalaking nanlilimahid. Bago pa man makapagpalit anyo ito ay iisa lamang. Na ang ibig lang sabihin ay aswang ang lalaking tumapik sa balikat namin ni Jason kanina. At malamang ay sinundan kami hanggang sa bahay ni Binok. Rinig na rinig ko ang mga kalabugan at mga pag-angil sa labas ng bahay. Subalit wala na akong lakas ng loob para silipin sa sewang kung ano ang nangyayari sa labas. Gawa nang hindi pa rin naaalis sa akin ang takot na dadarama. Ilang sandali pa ang lumipas ay tumahimik na ang buong paligid at bumalik na sa loob ng bahay ang ama ni Binok at ang kaibigan nitong matanda. Kaagad na nilapitan ako nito at nakita kong may inusal iyon at inihip sa kamay. Pagkatapos ay tinapik ng 3 beses ang balikat ko at ang balikat ni Jason. Tapos ay iiling-iling na nagwikang, "Kamunti ka na kayong mabiktima ng aswang na yon. Talaga naman oh. Kahit kailan ay palaging nag-aabang ng dayo ang aswang na yon at nagkukunwaring baliw dito sa baryo. Mabuti na lamang talaga at nagawi ako rito sa bahay niyo kumpare. Dahil kung hindi,
Baka itong dalawang bisita ng anak mo nabiktima na ng aswang. Napatingin naman ako sa matanda at doon ay nalaman ko nang magsabi itong isa umano siyang albularyo at nakatira ito sa karatig baryo. Nagawi lang raw siya sa bahay ng mga magulang ni Binok dahil may idinaan lamang siyang gamit. At nung makapasok na nga siya sa bakuran at natanaw niya kaming nag-iinuman sa gilid, ay nalaman niyang minarkahan kaming dalawa ni Jason ng aswang. At sakto ngang nakita niya ang aswang na nagbabalat kayo ng asong itim. Matapos nga kaming tapikin ng albularyo at inusala ng orasyon, ay unti-unti nang guminhawa ang aming pagkaramdam ni Jason. Magmula po nang mangyari ang kababalaghang iyon mga kaaswang ay natuto na ako na hindi lahat ng nakikita mong baliw o pulubi ay totoo. Dahil ang iba ay mapagpanggap lang. At kapag may tumapik sa balikat mo at hindi mo naman kilala, tapikin mo rin ito pabalik ng 3 beses. Dahil sa baka hindi mo alam, ginawan ka na pala ng masama. At ang mas malala pa ay isang aswang pala ang tumapik sa balikat mo. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Muli po, ako po si Victor ng Negros. Ingat mga single ladies. Yung akala mo ay simpleng binata lang ang lalaking obses na obses sa pag-ibig niya sa iyo. Tapos malalaman mong ito pala ang nawawalang tagapagmana ng angkan. Pero paano kung ang yamang pamana ay may kaakibat na sumpa? Hahangaan mo pa rin ba? Tanggapin mo pa kaya ang pangalawang katauhan niya? Si Sebastian ay anak ni Aling Mina. Nang manirahan ito sa Baryo Bacilid, ay may bitbit itong 3 taong anak na tila ba anak ng isang foreigner. Pangmayaman ang kutis at sobrang malayo sa aura ni Aling Mina. Nagmumukha nga lang itong yaya sa bata, ngunit wala itong asawa kaya ang akala ng karamihan sa baryo ay foreigner ang naging karelasyon nito. May itinayong tindahan sa lugar ang Ale. Swak sa budget ang naging presyo ng kanyang bilihin. At kompleto rin, kaya madalas ay sa tindahan na niya bumibili ang lahat ng mga taga-baryo. Maging ang mga karatig baryo na naging kalapit nito ay alam na may tindahang mura sa kanilang baryo. Kaya doon na rin ang mga ito nakidayo. Iyon ang naging kabuhayan ng mag-ina hanggang sa magbibinata ang anak nitong si Sebastian. Isang magalang at mabait, masyadong tahimik at formal. Wala rin itong hilig sa barkada. At iyon ang hinahangaan ng dalagang si Jenaida. Simpleng babae rin. Maladyaw sa ang ganda. At walang ibang kinahihiligang gawin kundi ang pagkanta. Sa tuwing may amateur contest ang mga kabataan sa kanilang barangay ay siya kaagad ang pansabak. Iyon ang lihim na nagustuhan ng binatang si Sebastian. Ang hindi nito alam ay lihim din itong nagkagusto sa kanya. At tila ba dinig ni Mr. Cupido ang hiling ng bawat pintig ng kani-kanilang mga puso. Tiyanak all. Pareho sila sa isang university na kakuha ng scholarship ng gobyerno. Pareho rin kasing ang mga itong matalino. Kaya hindi naging mahirap para sa kanila ang makakuha ng gradong kailangang i-maintain para makapasok sa isang scholar. Nang magkita sila sa nasabing campus ay tsaka lang sila nagkatabi. Ay, di ba taga Baryo Bacilid ka rin? Tanong ni Jenaida sa binata. Kahit alam naman niyang taga roon talaga at kahit pangalan nito ay alam na niya. Oo, nakapasa akong scholar kaya ginrab ko na. Sayang din eh. Wika ng binata. Naku, pareho pala tayo. Ako rin pumasang nurse. Kaya ito kinuha ko na rin ang oportunidad. Kursong nurse ang kinuha kong kurso.
Kwento ng dalaga. Nagkakwentuhan sila ng mga bagay-bagay hanggang sa naging kampante na ang mga ito sa isa't isa. Naging madalas na silang magkasama at tuwing bakante ay sabay silang nag-aaral ng leksyon. Hanggang sa ipinagtapat na ni Sebastian ang lihim na pag-ibig na matagal na niyang kinikimkim. Hindi rin nagpakipot pa si Zenaida. Mahal rin kasi niya ito matagal na, kaya bakit pa siya magpapakipot? Hanggang sa makapagtapos sila ng kolehiyo ay wala namang naging problema. Minsan ay may kaunting silosan pero napag-uusapan din naman kaagad. Pareho silang mature sa paghawak ng kanilang relasyon. Pareho rin silang takot mawala ang isa't isa. Nang makapagtapos ay sabay din ang mga itong nag-apply ng trabaho. Halos sabay ding natanggap kaya sobrang saya ng dalawa. Ngunit ang pagtatrabaho sa nasabing ospital ang nagbukas ng bagong yugto sa buhay nila. Ang anak ng CEO ng nasabing ospital ay umibig sa binata. Seb, pwede kitang ilagay sa mataas na posisyon kung gusto mo. Alok ng dalagang si Miss Shine. Naku ma'am, hindi pa po ako capable sa ganoong posisyon. Nahihiyang tanggi ng binata. Alam kasi niyang may gusto ito sa kanya. At hanggat sa abot ng kanyang makakaya ay iiwas siya rito. Upang malayo sa masalimuot na sitwasyon ang relasyon nila ni Zenaida. Mahal na mahal niya ito at ayaw niyang pumasok sa isang sitwasyon na maaaring ikaselos nito at ikatrap na rin niya. Isang pagkakataon na nagkita ang CEO ng nasabing ospital at si Sebastian. Masasabi yatang binatang bersyon ng CEO si Sebastian. Nagtaka ito kung bakit niya naging kamukha ang binata. Subalit, sumagi rin naman sa isipan niya na mayroon na talagang pagkakataon na nagkakamukha ang mga tao. Hanggang sa isang pagkakataon na ipina-check up ni Sebastian ang inang si Aling Mina. Marahil ay nasobrahan na sa stress kung kaya't nagkasakit ito. Ayaw pa sana nitong magpagamot dahil sayang ang pera. Subalit pinilit ng anak na madala para makasiguro kung ano ang dinaramdam ng ina. Nang ma-ospital ito ay napag-alaman nilang may myoma pala ito at naging cancer na. Hindi naging madali para kay Sebastian na tanggapin ang nakitang iyon. Lalo na at nag-iisang pamilya niya ito. Ayaw niyang mawala ito sa buhay niya, kaya gagawin niya ang lahat. Kahit mangutang pa sila at magkakabaon-baon siya, mapagaling lang ang ina. Anak, ayos lang. Patanda na rin naman ako eh. Tanggap ko na kung hanggang dito na lang talaga ang aking buhay. Uwi ka ng inang pilit pinapalakas ang loob. Huwag lang ipakita sa anak na nanghihina na rin, pati kalooban niya. Hindi nay, gagaling ka pa. Gagawin ko ang lahat maipagamot lang kita hanggang sa tuluyan nang mawala yung sakit mong na iyan. Wika ni Sebastian. Maging si Zenaida ay tumutulong na rin sa pag-aalaga sa ginang. Itinuring rin niya itong tunay na ina. Hanggang isang araw ay nalaman ng anak ng CEO ng ospital ang kalagayan ng ina ng binata. Kaagad niya itong pinatawag. Ma'am, pinatawag mo raw ako. Magalang na tanong ng binata. Seb, I know your problem at willing akong tumulong. Bungad kaagad ng dalaga. Naku po Ma'am Shine, ayos lang po. Huwag niyo po akong alalahanin. Diretsong sagot ng binata. Bakit parang ramdam ko ang lahat na lang ng alok ko ay inaayawan mo? Iniiwasan mo bang mapalapit sa akin? Galit na tanong ng dalaga. Natahimik si Sebastian nang marinig yon. Ngunit mabilis siyang tumanggi. Hindi po ma'am, hindi po ako umiiwas sa iyo. Nakakahiya lang talaga at baka sabihin pa ng maraming tao na gold digger ako. Paliwanag kaagad ng binata. Magsasalita pa sanang muli ang dalaga nang biglang dumating ang ama nitong si Mr. Lim. Kaagad itong binati ng binata.
maging ng anak nitong dalaga. "Oh, bakit nandito ka sa opisina, Sebastian?" tanong ng Ginoo. "Papa, inalok ko siya ng tulong para sa kanyang inang may kanser," sagot agad ni Shane. "Really? Nasaan ba yung ina mo ngayon?" tanong ng Ginoo. "Nandito po siya ngayon, sir. Pinakumpain ko po. Naka-schedule din po kasi ang operasyon sa kanyang mattress mamayang hapon," kwento ng binata. "Ganoon ba? Don't worry. Well, say, kung ano ang tulong na maibibigay namin sa iyo ng iyong ina, pwede ba natin siyang puntahan ngayon?" tanong ng Ginoo sa binata. "Opo, sir. Pwedeng-pwede po talaga," sagot ng binata sa Ginoo. Hindi alam ni Sebastian kung bakit balisa siya habang naglalakad sila patungo sa kwarto kung saan naka-confine ang ina. Pagpasok sa loob ay nakatagilid ang ina ng higa patalikod sa pintuan. Kaya hindi kaagad nito napansin ang mga mag-amang may-ari ng ospital. Nagkataon ring si Jenaida ang nakatoka para mag-monitor kay Aling Mina. Nagpang-abot sila sa loob at kita sa mga mata ng anak ng CEO na si Miss Shine na tila gustong-gusto na nitong lamunin ang nurse. "Sigurado ka ba talaga na ikaw ang nakadestino sa pasyente rito ngayon? O nagpapapapil ka lang kay Sebastian?" galit na tanong ni Miss Shine sa dalagang nurse. "Hindi po, ma'am. Talaga pong naka-schedule akong mag-check up at maghatid ng gamit sa pasyente dito, ma'am," mahinahong sagot ng dalagang nurse. Inismiran lamang siya ng anak ng CEO. Tinawag ni Sebastian ang ina, kaya napalingon ito. "Oh anak, andito ka na pala. Akala ko ba pinatawag ka ng amo mo?" tanong ng ina nito. "Nandito po sila, Nay. Nais ka po nilang makita. Tutulong daw po sila sa iyo," wika ng binata sa ina. Ngunit natahimik ito nang makita ang CEO ng ospital. Napamulagat ang mga mata nito at hindi nakagalaw. "Nay, bakit?" takang tanong ni Sebastian. "Mina, alam kong ikaw yan." Galit ngunit may lungkot na saad nito ng CEO na si Mr. Lem. "Kilala mo ang ina ko?" tanong ng binata. "Oo," umiiyak na sagot ng Ginoo. Napakunot ang noo ng CEO sa reaksyon ng mga ito. Ang kanyang ina ay nanatili lamang tahimik. "Kaya pala kamukhang-kamukha ko si Sebastian. Iyon pala ay siya ang anak ko na ninakaw mo," galit na saad ni Mr. Lem. "What?" gulat na tanong ni Miss Shine. "Oo, si Sebastian ay si Cedric ang totoong kong anak na matagal nang nawawala dahil ninakaw ng babaeng ito," galit na wika ng Ginoo. Nagulat ang binata sa sinabing iyon ng Ginoo. "Nay," sambit niya ng naluluha. Samantalang si Miss Shine ay nakuyom ang mga kamay. Galit na galit ito sa natuklasan. Hindi siya makakapayag na kapatid lang niya si Sebastian. At ayaw niya itong mangyari hindi lang dahil mahal niya ito, kung hindi, maging kaagaw niya ito sa lahat ng yaman. Ano ang laban niya rito? I-adapted lang siya ng matanda. "Wala akong ibang balak na masama, Mr. Lem. Gusto ko lang ilayo ang bata dahil ayaw kong maging kagaya niyo ang katauhan niya. Kawawa naman si Sebastian. Mahal ko ang anak niyo. Alam mo yan," wika ni Aling Mina. "Pero iyon na ang sumpa ng aming pamilya, Mina. Sa ayaw at sa gusto mo, mamanahin niya ang lahat. At wala kang karapatan na pangunahan ako sa lahat dahil ako ang ama niya," galit na wika ng Ginoo. Gusto sana nitong ipakulong ang ginang subalit hindi papayag ang binata. Kahit paano ay pinalaki siya nito ng tama at inaruga ng mabuti. Inalagaan at tinuring na talagang tunay na anak.
Ipinagtapat ni Aling Mina ang katauhan ng ama na isa itong aswang. At ayaw niya na mahawaan ang anak na ang hindi pala niya alam sa ayaw at sa gusto niya ay hindi pa rin niya mapipigilan ang magiging halimaw ito. Nalaman rin ni Zenaida ang tungkol sa katauhan ng nobyo. Pero hindi niya alam na mga aswang ang lahi ng mga ito. Maging si Miss Shine ay hindi alam ang nakatagong katauhan ng ama. Nalito pa ito kung ano ang ibig sabihin ni Aling Mina. Hindi nagawang magtanim ng sama ng loob si Sebastian kay Aling Mina. Bagkus ay hiniling pa niya sa ama na pagalingin na ito ng tuluyan. Sa malaking bahay na rin sila ng CEO nakatira. At simula nang tumira ang binata sa bahay ng ama, ay nunti-unti na nitong pinatanggap ang kanyang totoong pagkatao. Binigay na rin nito ang itim na perlas na dapat ay matagal nang nagamit nito. Hindi lang kasi iyon para sa personal na interes. Proteksyon rin iyon sa kanila laban sa mga katunggalin nilang katulad nila ay pareho ding angka ng mga aswang. At walang ibang ginawa kundi ang mang-atake at mang-abuso ng mga katauhan. Siya ang maging katulong ng ama para labanan ang mga ganong uri ng nilalang. Matagal na kasing wala ang kanyang ina. Noon pa lang bagong silang siya ay binawian na ito ng buhay. Ilang buwan ding nahihirapan ang binata sa pagkontrol ng pagiging aswang. Hanggang sa natutunan na niya paunti-unti ang paggamit ng Latin. Ilang beses na siyang nakapambiktima pero hindi naman tao. Mga ligaw na aso na palaboy-laboy sa kalsada ang madalas niyang nabibiktima. Minsan may mga madadaanan siyang mga tao. Ngunit dahil sa kapangyarihan na taglay niya ay hindi siya makikita ng mga ito. Pinatigil rin siya ng ama na magtrabaho sa kanilang ospital ngunit hindi siya pumayag. Gusto niyang samahan ang nobyang si Zenaida sa trabaho nito. At sa bahay na rin ng kanyang ama ito umuwi, alinsunod sa kanyang kagustuhan. Marami naman kasi silang bakanting kwarto sa bahay. Kaya para saan pa ang mga kwartong iyon kung wala rin namang umuukupa? Wala rin naman siyang ibang pinapangarap na maging asawa, kundi ito lang. Si Zenaida lang ang babaeng para sa kanya ay natatanaw niyang magiging kasama hanggang sa pagtanda. Isang gabing umuwi siya galing sa isang importanteng pagtitipon kasama ang ama at dahil ramdam niyang may kakaiba ay mabilis siyang nagpaalam sa ama para umuwi na. Sa pintuan pa lang ay dinignan niya ang sigaw ng dalagang si Miss Shine, maging ang iyak ng kanyang nobyang si Zenaida. Kaagad niyang tinakbo ang kinaroroonan ng dalawa. Ganoon na lamang ang kanyang pagkagulat nang makitang nakatuon ang baril sa kanyang nobya. Wala nang pagkakataon pa at kailangan na niyang magpalit ng anyo para mabilis na maprotektahan ang nobya sa nakalabit ng gatilyo ng baril ni Miss Shine. Matapos magpalit anyo ay niliparan na niya kaagad ang kinaroroonan ng babaeng may hawak na baril. Itinaas ang tutok ng baril at saktong pag-angat nito ay pumutok na iyon. Sa kisame tumama ang bala. Walang kahirap-hirap niyang naagaw ang baril na iyon. Galit na galit si Sebastian at tinawakan na nito ang liig ng dalaga para sakalin at patayin. Ngunit mabilis siyang sinaway ng nobya. "Sebastian, wag. Wag kang pumatay." Sumisigaw at umiiyak na wika ng nobya. Tsaka lang tila natauhan si Sebastian. Galit na galit ito sa ginawa ng babae. "Subukan mong saktan ulit ang nobya ko. Hindi ako magdadalawang isip na saktan ka. Tandaan mo yan." Sigaw niya, kaya napahagulgol ito. "Halimaw ka, Sebastian. Isa kang aswang. Kailangan itong malaman ng papa." Wika ni Miss Shine at tumakbo na palayo. Nilapitan niya ang nobya. "Natakot ba kita, Zenaida?" Tanong niya rito. Umiling-iling ito habang nakatitig sa kanya. "Hindi ako natakot.
Ngunit nagulat ako ng sobra. Kailan ka pa naging ganyan? Tanong ng nobya. Matagal bago umimik ang binata. Ito ang totoo naming katauhan, Zinaida. At sana tanggap mo pa rin ako. Wika niya sa dalaga. Mabait kasi matagal tayong magkasama at hindi magbabago ng katauhan mong iyan ang pagkakilala ko sa iyo. Maging ang pagmamahal ko sa iyo. Alam ko na hindi ka masama. Hindi ba, Zib? Inilang hakbang ng binata ang kinaroroonan ng nobya. Niyakap niya ito ng mahigpit at napaiyak sa sobrang tuwa. Wala naman pala siyang kailangang itago sa kanyang nobya. Tanggap nito anuman ang kanyang katauhan. Makalipas ang ilang taon ay tuluyan na rin namang naging cancer-free ang kanyang inainahang si Aling Mina. Habang si Michelle ay ipinakulong niya dahil sa ginawang iyon sa kanyang nobya. Nang makalabas ito ay pinaalis din ng kanilang ama sa kanilang tahanan. Matagal na panahon rin siyang tinuring na anak ni Mr. Lim. At hindi nang Ginoo matanggap ang ipinakitang kabastusan nito. Doon siya pinatira sa kanilang ancestral house. Iyon na lang ang pinamana ng ama ni Sebastian sa dalaga. Binigyan din ito ng malaking halaga sa bangko. Nasa kanya na iyon kung paano niya gastusin iyon. Makalipas ang ilang taon ay nagpakasal na rin si Sebastian at Zinaida. Biniyayaan ng kambal na anak na puro lalaki, kaya sobrang tuwa ni Mr. Lim. Bago siya mamamaalam sa mundo dahil sa katandaan, ay may masisilayan pa siyang mga apo. Ito man ang maging tagapagmana ng ligasya, siguraduhin din naman nilang magandang ligasya iyon. Nakapuri-puri sa kanilang kapwa. At syempre, tapos na ang kwento kaya tapusin na rin natin. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Mabuhay po kayo hanggat may hininga. Inhale, exhale. Alright.